Mga naglalakihang parol muling nagningning sa Giant Lantern Festival sa Pampanga. Tunghayan sa report ni Jessie Cruzat ng GMA Regional TV, Balitang Bicolandia. Muling nagningning ang mga higanting parol sa City of San Fernando sa ika-113th Giant Lantern Festival sa Pampanga. Gaya ng nakaraang taon, virtual at limitado sa publiko ang taunang tradisyon dahil sa banta ng COVID-19. Wala ring kompetisyon, kundi exhibition lamang ang ipinamalas ng 7 kalahok, kabilang ang 2019 Grand Champion mula sa Barangay Santa Lucia. Hinati sa 3 rounds ang exhibition, mula sa individual round, group round, at ang ligligan parol o showdown ng mga parol. Iba-iba ang gimmick ng bawat kalahok. May nag-throwback sa 80s tulad ng parol kalulot. Nakipag-rock and roll naman sa crowd ang parol Santo Niño. May mga parol din na may dalang mensahe tungkol sa pandemya. Crowd favorite ang Korean at millennial-inspired presentation ng Barangay San Juan. Bawat parol may sukat na 20 feet at pinapailawan ng hindi hihigit sa 10,000 bulbs. This is just the best thing that we could hope for, to have a Merry Christmas, Maligayang Pasok, and a Happy New Year. Pwedeng matunghayan ang Giant Lantern Exhibition hanggang January 2 sa susunod na taon. Samantala, hindi naman naging hadlang ang mga pag-ulan sa grand opening ng taunang Festival of Lights sa Talisay, Camarines Norte. Kasabay nito ang Christmas Village Competition, kung saan gumamit lamang ang mga kasaling barangay at mga NGO ng indigenous materials na makukuha sa kanilang lugar. Aminado ang Municipal Tourism Operations Office Designate na si Jelaine Abante na hindi naging madali ang pagbuo sa naturang aktibidad dahil maliban sa limitadong pondo, naapektuhan rin ang kanilang preparasyon dahil sa pag-ulan. So tinipid talaga namin kung ano yung mga available resources na pwede namin gamitin, yun talaga yung ginamit namin. Nakatakda namang maglagay ng mga food bazaar bilang tulong sa mga local vendors sa naturang bayan. Magtatagal ang naturang selebrasyon sa lugar hanggang January 6 sa susunod na taon. Ako si Jessie Cruzat para sa GMA Regional TV.